Slippery road po siya. So, meron po yung semento pero nagmukha po siyang rough road. Pero hindi po rough pag nadulas kayo. Sorry ass DJ. You can get some. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind.
pumutok. Hindi. Ayan sa Hindi dyan. pa. Sa kabila. Yan sa lahat ng... Ito. Ayun doon. Yun pa tayo sumabog. Hindi ito. Hindi yan. Ito, itong wala ng Ayan yung mga taas. ano. Yung flat na yan. Yung plat na yon. Sabi ko. Ayan o, sige. Hindi na, ilipat mo lang din sa kabila. Baka lang na. So hindi yan, matagal na tayong niloko yan. Kundi itong isa. Ito yung laging nagkakamala na pumutok eh. Ito yung napapagkamalan. So ito guys yung mga bahay din sa lang na pinalikas. Yan, yan sila. Ito yung mga bahay. Puti, awak. Baby yun. Yung nakikita po nyo ngayon ay, ano po yan, hindi po yan baha. Ayan po ay kalye o kalsada na lumubog na. At pumantay na po doon sa Taal Lake. So yung mga nakakadaan lang po dito ay yung malalaking sasakyan. Although may mga dumadaan pa pong motor. Pero po yung iba, hindi na pwede. Yan po, Taal Lake. Yan, kapantay na po siya ng kalye. Ayun o. Yan po yung mga mangingisda ng Taal Lake. Yan po ay kalsada na lumubog na at pumantay na po sa Taal Lake.